Magandang buhay ka, farmer! Ayan, binabad muna natin sa tubig ang ating mga binhi para magpasibol po tayo. Ayan na po. At nagpunla po tayo sa makabagong teknolohiya na gamit natin dito sa Japan. Ayan na po ang finished product niya. At pinapatulog muna natin at balutin muna natin sa plastic para lalabas ang kanyang mga mata.
8 hours later. Ayan guys, nakauwi na tayo galing sa work. Medyo maaga ngayon natapos. Ayan. Ayan na sila Dana. Ayan natapos. Ayan. Ala, natapos nila lahat guys, oh. Oh my God. Ayan. Ayan na yung pula. Ayan, ayun sila. Tamang-tama pagdating natin, natapos na. Ayan, nakapaglipit. Otskari sama! Oh, yatto watta ne. Ayan, tamang-tama guys, may ice cream akong dala pasalubong. Ayan, Richa, otskari sama. Ay, Dochi. Ay. Utusan. Ay. Ay, Dochi. Ay, otskari. Ayan, itong isa kay Bunso. At itong isa sa akin. Ayan, otskari sama deshita. Warimashita ne. Jimin ga yawarakai. Ayan, natapos na nila guys. So, isang araw lang. Wow. Pasalubong, ice cream. Kumiyagi ice cream. Ayan guys, pag natakpan na po natin yan, magbilang na tayo ng 25 days. Ayan. Pagtapos ng 25 days, ayan. Pwede na natin siyang itanim. Ayan, hello, good morning. Magandang umaga. Hello ka-farmer. Ayan, ito na yung ginawa natin, yung punla. Ito yung pinunla natin guys, oh. Ayan, ito buksan muna natin siya. Ayan. Nagpunla tayo last week. Ito. Ayan na yung tubo niya guys, ang ganda. Ayan. Otosan ko riwa nanichi? Are kara? Tanimakis di kara? Isyukan. Ayan, nag-isang linggo na po siya guys. Ito yung resulta ng 7 days natin. Ayan, nung nakapagpunla tayo, ayan, 1 week na po, ganyan po ang tubo niya. Kuri daitay nan senchi gurai? Ito, sangguray ka. Yan, meron tayong 3 inch yata yan guys. Yan. Thank you for watching guys. Ako si Inday Adel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.